What's up mga kasangga? One eternity later. Tinang isa yo. Wag susuko, dako talo na. Talo ramen. Pero kailangan mo pang umikot ng isa, panalo ka.
Oy, ba't tumigil? Ah, wala ba tumigil? Ay, Ay, di tabla. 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 Pasabay na mahinga eh. Tabla. Nako, tabla yan. Nako. Ano? Anong usapan ninyo? Sino nanalo? Pag tumigil, pares tumigil. Oh, pares kayo tumigil, ay di tabla. Oh, pares sila manilibre. Paano yan? Walang nanalo. Ayan. Ano mo doon sa mga bata mo? Wala. Sila natitigil na sila? Oo. Ay, Dapat pala, hindi nagpatapos wala. dalawang Eh di ibig sabihin magmumulta kayo. Oo. Si Arvin sabi ni Arvin, inuman daw ng tubig. Ay, hindi. Talo na yon pag uminom ng tubig. Talo na. Si Arvin ang unang nagsalita. Eh, ito, pumayag naman. Eh, pagod na rin, tumigil eh. Ay, di tabla. Tabla nga sila. Tabla yan. Kahit sana sinuudsin po ako, tumigil. Ba't pa tumigil kasi? Meanwhile, Walang hangin kasi. So, mga kasangga, yun na nga ho. Tabla yung labanan. Ayan. Ano? Wala tayong mapapanalunan yan. Paano yan? Atay. Wala, tabla. Ikaw, anong kaya konti? Ano, game na? Anong usapan na yan? Ano, kaya mo pa? Kaya pa. Kaya pa. Oh, wala na yan. Tabla na yan. Tabla na yan. Yan mga kasangga. Yan yung labanan nila. Parehas po sabay-sabay po silang bumigay. So ang hatol. Anong hatol? Atay daw eh. Hindi tabla. So yun na nga mga kasangga. Parehas sila kayo Tabla yung labanan nila. So abangan po natin kasi daw may part 2 daw po to. Magre-rematch daw yata kung sino talaga yung nanalo. a few moments later. Sama mo na. Dito ka, uy! Uy! So, dito ka muna, Pog. Anong laban na yon? Anong resulta dun sa laban? Panalo dapat ako dun. Upo ka konti. Panalo dapat ako dun. Siya una huminto eh. Nakikiusap ba sa'yo? Ano ba pagkakasabi? Sabi sa akin, pinumula tayong tubig. Pumayag ka naman. Ay di dapat panalo ka na. Oo, dapat. Ayun, mga kasangga, nagsisisi po siya. Dapat daw po ipanalo na siya. Kaso lang, pumayaw din siya dahil siguro pinapos na rin po ng hininga. So, yun po yung kaganapan ngayon sa araw na to mga kasangga dahil sila po yung nagkasundo na magkakarira nga daw po, patagalan ng resistensya kung sino yung tatagal sa kanila. So, parehas naman pong talo dahil pare-parehas pong umayaw. Ayun, yun po yung promotor nila mga kasangga, yung coach. Dahil nagkaayawan, so ang hatol tabla, kaya napunta kami dito sa court at mag-shooting na lang daw po sila. So hanggang dito na lang po muna mga kasangga at aking pong sina-shoutout yung tropang DJ Boys, 1st floor at 6th floor. Shoutout sa inyo mga lods, mga kasama ko sa trabaho. At saka kay Argil Galon, shoutout sa iyo, Bart. At saka kay Chinkit Gaming, shoutout din po sa iyo. At saka dun pa po sa ibang sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyo mga idol at sana po ay magtulungan po tayo hanggang sa dulo. Hanggang dito na lang po muna. Video ko ito. God bless po sa inyong lahat at stay safe po tayo. Bye bye.